Matapos manganib ang buhay ni BP Sara, testigo nagsalita na. Matapos sabihing totoo ang CCTV na polyon na bisto ni BP Sara. At ito, mainit na balita. Davao, nilusob or pinalusob na ni Marcos Jr. So yun po mga banateros, mga kabiyaya, isang mabiyayang araw po sa ating lahat at welcome back to my YouTube channel, Jay Guevara TV nga po pala, isa sa mga banateros brothers. At ito, pag-usapan natin to, grabe to. Ang lupit talaga ng bangag administration. Ang lupit nito. Oo, lupit ng mga pag-uusapan natin, no? Matapos manganib si BP Sara Duterte, testigo nagsalita na. Tao na sasaksak kay BP Sara, galing pala sa Malacanang. Naku. At ito yung ito yung nakaraan na pinag-usapan na CCTV footage na polyo na bisto ni BP Sara sa kasinungalingan. CCTV edited. Oh, ito na, nagkakabistuhan na, no? Panoorin din natin itong pagsagot ni BP Sara sa komento ni Marcos Jr. At ito yung mainit na balita na pulis Davao pinag-aalis. Naku, grabe na talaga. Ang lupit ng ang lupit ng mga pinaggagawa nitong mga to. Garapalan na talaga. Hindi, sa akin na okay lang, sige lang, tuloy nyo lang yan. Tuloy nyo lang yan. Alam nyo, darating din yung araw na lahat ng pinagagawa nyo, babalik at babalik sa inyo yan. At mismong taong bayan ang mag-uusga sa inyo. Mismong taong bayan na mismo yung magbibigay ng parusa sa inyo. At syempre, bago natin to simulan, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. Pakipindot na lang din po yung bell button para lagi kayo updated sa ating mga video araw-araw. So ito, unahin muna natin itong kakapasok lang na balita na dito, yan, post ni Sir Jason sa, so medyo, paano ba to? Ganito ba? Ay, hindi pala. Ganito. Yan. Eto, panoorin ho natin, nabasahin ho natin to, no? Pulis Davao pinag-aalis. Naku po. Parang ethnic cleansing ang nangyari sa police force. Halos lahat ng mga opisyal at maging enlisted personnel na taga Mindanao, especially Davao region, ay inalis at itinalaga sa Cordillera Bicol, Cagayan Valley at Mimaropa. O ngayon, mga kapulisan, masasabi nyo bang mahal kayo ng administrasyon? Tingnan nyo ginagawa sa inyo, nasa Mindanao kayo. Inassign kayo sa Bicol, sa Cordillera, nabibulol pa ako, sa Cagayan, Bali, at sa Mimaropa. Ang layo ng pamilya nyo dyan. Kawawa yung mga kapulisan natin, no? Kawawa yung mga kapulisan sa Davao. Dahil nanahimik sila doon, pilit silang dinadamay ng administrasyon sa gusto nilang masira ang mga Duterte. Matindi ito dahil pati ba naman mga ranggong patrolman, corporal at sarhento ay dinamay sa sa reassignment. Karamihan sa kanila ay pamilyado, may asawa at maliliit na anak na kailangan nila at gabay ng kanilang mga magulang. So ito po yung mga dokumento na nagsasabing totoo nga na pinag-a-assign sa iba't ibang lugar ang mga kapulisan sa Davao. Grabe talaga, no? O yan, no? Oo nga, legit nga to. Hindi ka, ang pinakakawawa dito, yung tawag dito, yung mga pamilya ng mga pulis sa Davao. Oo, talagang dito nung mapapatunayan natin na talagang gusto talagang tapusin ng mga Marcos tong mga Duterte. Kasi napakasimple na lang ho nito. Alam naman ho natin na maraming galit sa mga Duterte.
lalong-lalo na. Hindi maraming galit maraming galit yung mga masasamang loob. Yan, yung mga drug lord. So syempre ngayaman yan. Kayang-kayang umupa ng mga pera ng mga yan para ipapatay lang ang mga Duterte. So wag naman sana mangyayari yun, no? Oo, alam naman natin na hindi papabayaan ng taas ang kabutihan dito sa ating bansa. So dito, mapagtatanto nyo talaga na talagang may intention sila na ipatumba itong mga Duterte dahil, biruin nyo yung mga yung pinagkakatiwalaan ng mga Duterte ng mga pulis Davao pinag-a-assign sa iba't ibang lugar. Tapos ang pinalit yung mga tiga Maynila. Saan may nakakita ng ganung mindset ng gobyerno? 'Di ba? Ultimo mga kapulisan natin pinapahirapan. Ultimo mga kapulisan natin tinatarantado na. Tapos mga kapulisan, hindi pa ba kayo kikilos? AFP, hindi pa ba kayo kikilos? Kung sakali man totoo yung bali-balitang loyal pa rin kayo sa gobyerno, kayo na mismo yung tinatarantado. Grabe to, no? Ay, naku po. Kawawa naman yung mga pulis, inassign sa layo nito. Cordillera, Bicol, Cagayan Valley, at Mimaropa. Ang lupit. Kawawa yung mga pamilya nito, syempre. Kailangan nila ng kailangan yung mga bata, ang mga magulang nila. Ang lupit talaga. Wala na talaga. Samantalang mapunta tayo dito, no? Dumagsa po ang tulong or ang grasya po. Ito, tignan, tuloy-tuloy ang pagdating ng mga pagkain na tubig na ipinapamahagi sa mga taga-suporta ni Vice President Sara Duterte sa EDSA. Ngayong gabi, ang libreng pagkain na tubig ay voluntaryong ibinigay ng mga taga-suporta ng Vice Presidente para sa mga kababayang magdamag na magsasagawa ng prayer, ano bang tawag dito? Ano bang tamang basa dito? Bigil sa naturang lugar. Yan, no? So makikita natin, no? Grabe, no? Oo, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa ating Vice President at sa mga tao pong nagano. Ako po ito, sasabihin ko sa inyo, baka sasabihin nyo, ba't yung Banateros wala na naman? Ba't yung Banateros hindi pumupunta? Si Banat hindi kasi kami show, anong tawag doon? Showy. O hindi namin ugali yung bibidyohan, pipicturan pag nagbibigay kami. Tsaka ako aminin ko sa inyo, kaya hindi ako nagpupunta dahil gusto ko kasi pag pumunta ako, mamimigay ako ng pagkain doon sa mga kababayan natin na nandun sa rally, na nandun sa prayer doon sa EDSA Shrin. Tama ba yung basa ko? Baka mali. No? Gusto ko, pag pumunta ako doon, may pera ako at mamahagi ako ng pagkain kahit papano sa kanila. Si Banat ba, ilang beses na rin pumunta doon. Ito, kukwento ko na nga. Ilang beses din nagbigay ng makakain, ilang beses din nagbigay ng tubig or inumin sa mga tao. Doon, kung matatandaan nyo, may kita nyo po itong mga tubig na to. Ito yung iniinom kadalasan namin sa SMNI. Sarap yan, no? Pero ito, maraming salamat sa lahat ng nagbigay tulong. Siyempre sa SMNI, maraming salamat din, no? So yung mapunta na nga tayo dito sa bidyong to. Unahin natin tong itong sinabi ni wait lang hasan na yan. Itong sinabi ni Doc Lorraine Badoy mapatungkol sa mga pahayag ni PRRD. Panoorin natin. We want you to serve us and we want you to stop stealing from us. Tumigil na kayo. So yun yung mga issues dito. I just want to echo what the President said. Si Inday, kaya niya yan. Kayang-kaya ni Inday kasi for one thing, she is on high ground. Mga ito puro invento lang naman yan Wala naman silang maibabato. 125 million confidential funds na na it's undergoing the COA process, di ba?
pero magkano yung confidential funds ng President, Intel funds, etc. At saka major issues itong sagutin ninyo. Yun yung sinasabi natin dito, 'di ba? Huwag tayong magpapadistract kasi those are important issues, lalong-lalo na yung drug addiction ng president na ito. Sagutin mo 'yan. Sagutin mo 'yan. Magpa-drug test ka kasi kami Pilipino, we deserve better. We don't want to have a president who's a drug addict. 'Di ba? So that's it. That's what I want to say. No? Tsaka grabe yun, no? Hindi, totoo naman eh. Sa lahat ng mga nangyaring issue ngayon, bakit ilag na ilag si Marcos Jr. na magpa-drug test? Ilag na ilag ang mga kongresista na magpa-drug test? Yung mga senator, yung ibang mga senator dyan? At lalo na dyan sa House of Representatives, bakit ilag na ilag sila magpa-drug test? At ni minsan hindi nila sinagot yun. Ni minsan, ang inano lang doon ni Marcos, ngumiti lang. Ngumisi lang. Parang may yung ganun-gano, no? Ngumiti lang yung sagot niya sa mga tanong niya about sa drug test na yan. So bakit yun hindi nila magawa? Yung mga sa mga budget din, hindi rin nila masagot-sagot. Kaya ito, naniniwala ako dito sa sinabi ni Doc Lorraine Badoy. Samantalang mapunta naman tayo dito sa itong hindi patas na tugon ng NCA na assassination attempt laban sa kanya. Inireklamo ni VP Sara. Panoorin po natin. Ni Vice President Sara Duterte ang tugon ni Pangulong Sinagot ni Vice President Sara Duterte ang tugon ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang mga birada kamakailan. Si MJ Mondihar sa report live mula sa Kamara. MJ, magandang gabi sa iyo. Ang gwapo mo sa MJ, oh. Troy, magandang gabi mula dito sa House of Representatives. Naging mainit nga ang mga sagot at tumatagpo dito sa nagpapatuloy na investigasyon ng House Blue Ribbon Committee kaugnay sa confidential intelligence funds ng OVP at ng DepEd. Kasi hindi ko rin palalampasin yung ginagawa nila sa akin. Yan ang sagot ni Vice President Sara Duterte laban kay Pangulong Bongbong Marcos matapos maglabas ng reaksyon ang presidente sa mga pinakahuling tirada sa kanya ng bise. Sabi ni VP Sara, hindi pa niya nababasa ng buo ang sagot ng Pangulo at maglalabas sila sa OVP ng buong komento. Bukas naman siya sa subpoena order ng NBI matapos sabihin na may restback siya sakaling ipapapatay ito ni Pangulong Marcos Jr., First Lady Liza Marcos at Speaker Martin Romualdez. Kung babalikan, Troy, ang pahayag ng bise, malinaw na rhetorical o conditional remark ang kanyang ginawa kung mangyayari man ang assassination attempt laban sa kanya. Sa unang bahagi nitong taon, nauna nang sinabi ni VP na may balak manggurgur o pumatay sa kanya. Huwag kang mag-alala, ma'am, sa security ko kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Lisa Araneta at si Martin Romualdez. No joke. Troy, malinaw sa sinambit ng VP ang katagang kapag. Samantala, pinotakti naman ng bashers ang pahayag ni Marcos Jr. sa kanyang Facebook page bilang tugon doon sa naging pahayag ng bise. Alam niyo, may post ako nito eh. Wait lang mamaya papakita ko yung post ko dito alam mo yung tipong nagpa-victim ka kaso walang sumimpatya sa'yo. Walang naniwala sa'yo. Tawang-tawa ako doon. Grabe yung post na yon sa Facebook, sa YouTube. Ay, kung ngayon siguro baka nabura na yung mga comments sa YouTube kasi pwede namang burahin yon. So yung react kasi, hindi mo mabubura yan sa Facebook eh. So mas marami pa yung tawa at galit. Siguro yung mga nag-heart parang 500 lang. Baka mamaya trolls pa yun. Ano? Kaya dito natin makikita na yung taong bayan hindi na rin nadadala sa hindi na rin nadadala sa yung paawa effect ng Marcos. Kasi alam naman natin yung ganitong gawain ng mga Marcos talagang mahilig gawain nila to kaya natin to naboto yung papaawa effect parang aping-api gano'n. So gasgas na tong estilo na to at dati pang ginagawa ng mga dilawan to, no. Kaya ganun. So,
Deserve. Karamihan, Troy, sa komento ng netizens ay nagpapahayag ng galit sa punong ehekutibo. Inulan rin siya ng hamon na sumalang sa drug test. Saadyan ni BBM kay VP Sara, hindi niya palalampasin ang mga pagtatangka. Samantala, pinuna naman ni VP Sara ang National Security Council o NSC dahil sa hindi patas sa pagtugon sa aktual na assassination attempt laban sa kanya. Sa panayam dito sa Kamara, saad ni VP Sara na walang aksyon ng NSC sa banta sa kanyang buhay kahit siya ang ikalawa sa pinakamataas na lider ng bansa. Yun na nga masakit dun ito pa. Bakit hindi sila umaksyon? Kasi ang sinabi naman ni VP Sara, kapag pinagtangkaan ng buhay ko, ay may hinayro siya na para pumatay kay Marcos, kay Lisa at kay Romualdez. So ibig sabihin, may gustong pumatay kay VP Sara Duterte. So bakit hindi inaksyonan yun? At bakit katulad niyan, yung NBI? Yung NBI, naiintindihan natin kasi utos lang sa kanila yan. So naiintindihan natin kung bakit hindi nila iniimbestigahan. Pero sana maging patas yung investigation kasi hindi naman ibang tao to si VP Sara. Vice President to, pangalawang pinuno to ng bansa natin. Na kailangan din protektahan. So malay nyo, totoo nga or malay na, halimbawa, sige, sabihin na natin mas naniniwala kayo kay Marcos. Yung dyan, yung NSC. Halimbawa na naniniwala kayo kay Marcos, so paano naman yung side ni VP Sara? So hindi niya papaniwalaan, ganun ba yan? So ibig sabihin, lumalabas dito, wala kayong pakialam sa buhay or sa kapakanan ng isang vice presidente. Paalala lang ko pangalawang pinuno ng bansa natin yun. Malay nyo naman may gustong magpapatay sa kanya para mapalitan or para mawala na sa pagiging vice presidente si Vice President Sara Duterte. Nag-complain ako noon, if you can remember, in the media, and then they dismissed it. Everything is well documented with documents and videos. And nagsabi ang NSC ng national security concern ang threat sa president. Pero apparently, they really do not consider the threat to the vice president as anything of a concern. So, what kind of country is this? Hindi ba kaparte ng gobyerno ang vice president? Hindi ba ako binoto ng mga tao? Hindi ba ako ang vice president ng buong Pilipinas, ng lahat ng mga Pilipino? Pag-threat sa'yo... Yamak nga na mas mataas ang boto ni Sara Duterte kaysa kay Marcos Tapos parang siya pa yung hindi niyo pinahalagahan. Grabe, no? Wala. Pag-threat sa kanila, national security. Saan ka? Sa kasagsagan naman o nagdaan na sesyon sa plenary kanina na privilege speech, Speaker Martin Romualdez hinggil sa naging pahayag ng bise. Sobrang katakawan sa pagnanakaw ng pera ng kaban ng bayan, hindi na siya makahinga. Si Romualdez sa mga kapwa niya kongresista na suportahan siya. Sa ngayon, Troy, pinalawig pa ng Kamara sa 10 araw ang contempt order laban kay Attorney Zuleika Lopez, na Chief of Staff ng Office of the Vice President. Sa isang sit-down interview, Troy, didetalye raw ng bise ang sinasabing assassination attempt laban sa kanya. At ngayon, nagpapatuloy pa rin ang mga pagdinig dito sa mababang kapulungan, pero nauna nang umalis si Vice President Sara Duterte. Sa kasagsagan kanina ng pagdinig, ninais ni... Kastong motor, kaninong motor na yun? Nadidistract si Boss MJ namin Nakakulong motor yun. Kung narinig ko, pinalat ko gulong nun. Nadidistract si Boss MJ. Samantalang, thank you Boss MJ and SMNI. Maraming salamat. Mapunta na nga tayo dito sa sinasabing CCTV footage ng isa sa mga... Grabe yung mukha, Oy, grabe naman yung ginawa nyo dito kay Napoleon. Matapos sabihing tunay ang ebidensya na kanyang inilabas, SGT at arms, Napoleon taas na bisto sa kasinungalingan. Unang-una, paanong nakapaglakad ang CCTV? Pangalawa at first, sasabihin mo walang audio. Tapos pinalay sa hearing, biglang
nagkaroon. Ano ba talaga, sir? O dito, panoorin ho natin tong kasinungalingan ni Napoleon. Play. Tapos sabihing walang audio ang CCTV footage mula sa loob ng detention center kung saan kinulong ang attorney na si Zuleika Lopez, Secretary General na si Napoleon Taas, huli sa kasinungalingan. Ito ang isang cover ng House of Representatives Quad hearing na tila hindi ipinalabas ng ilang mainstream media ang di umunay pagsisinungaling ng Sergeant-at-Arms na tao ni Martin Romualdez at Bongbong Marcos. Nag-viral sa social media ang nasabing Quadcom hearing matapos mapansin ng maraming netizen na mukhang hindi raw nagsasabi ng totoo ang Secretary General ng House of Representatives dahil tila ang prinisenta di umanong CCTV footage sa Quadcom. Kung hindi kulang-kulang, maaaring edited at ito'y base mismo sa naging pahayag ng isang IT at Intel expert na nag-send ng kanyang patotoo patungkol sa mga ebidensyang iprinisenta sa Kongreso. Ayon sa kanya naging pahayag, "Ma'am, please take note, in the ongoing hearing on Attorney Lopez case in the HOR, the Secretary General is deceiving when he presented the CCTV footage which looked like a smartphone camera footage to me. Then when asked of the audio, he said the CCTV Oo doesn't..." nga, no? Kasi isipin nyo, sinabi ni Napoleon, CCTV footage. So, bakit naging Android phone to? Tsaka ngayon lang ako nakakita ng CCTV footage or CCTV video na gumagalaw. Gumagalaw man yan, pag ganyan-ganyan lang. Pero yung ganito, naglalakad parang vlogger. Aba nako. Gago! And have an audio. Scrutinize natin mabuti yung footages na yon. This is now a battle of evidence, ma'am. The video footages were played, meron ng audio. Therefore, the Secretary General was lying when he stated that the CCTV footage doesn't have an audio. Unquote. Bukod sa naging pagpapatotoo at tila analysis na ginawa ng isang intel person, mukhang kahit simpleng tao raw ay hindi maniniwalang CCTV footage ang ebidensyang inilabas ng Secretary General na si Napoleon Taas. Baka tinanggal yung CCTV doon. Tapos kinabit dun sa panot na daming kupal sa mundo, no? CCTV footage, ganitong kuha. Baliw ka ba? Kupal ata ito. Ano magiging CCTV? Tapos yung audio, ang linaw, CCTV ganito kuha ng ano. Hirap mag-scripted, no? Oo, nabibisto tuloy kayo. Dahil may naglalakad raw bang CCTV at nakakapasok pa ng isang kwarto. Marami sa mga netizen ang naging bal sa mga testamentong ito, lalo tila pinalalabas nilang kasinungalingan raw ang mga sinabi ni Attorney Zuleika Lopez kung saan nakaramdam daw siya ng hindi magandang pangyayari habang nakakulong sa detention center ng House of Representatives. Isa rin sa mga pilit hindi inilalabas ng mga tao sa mainstream media ang tila harapan at pagsugod ni Vice President Sara Duterte sa mga tauhan ng House of Representatives at ng Quadcom kung saan pinuntirya ang chairman na si Joel Chua kung saan pinayagan na ma-extend ng 5 araw ang pagkakadetain ni Attorney Zuleika Lopez gayong wala naman raw silang basihan kung totoo ba o hindi edited ang video na inilabas ng Secretary General. Oo nga, no? Bakit nga pala? Oo nga pala, no? Hindi natin ito napanood. Yung pagpunta ni VP Sara dun sa kay Joel Chua. Hindi natin ito napanood na inilabas ng mainstream media. Nang ibang. Kasi ang SMNI, alam naman natin, lahat yan, walang tinatago ang SMNI. Kaya nga yan ang isa sa mga pinagkakatiwalaan ng mga Pilipino ngayon ng SMNI. Diba? So, dito, hindi nga ito inilabas, no? Tsaka, maniniwala ka, napakababaw na ngayon.
Katulad niyan, yung matandang babae na naglabas ng sobre na ngayon umuugong nga yung balitang si Lisa Araneta Marcos pala yung si Mary Grace Piatos. Diba? Napakadaling gawin nun pero pinaniwalaan agad ng mga crocodile. Ngayon ito, pinaniwalaan din yung CCTV footage na gumagalaw. Kahit na CCTV footage na yun. Panoorin ang nakakapanginig na viral video kung saan maging ang Vice President na si Sara Duterte ay hindi makapaniwalang tila dinagdagan pa ng House of Representatives at ng Quadcom ang detention mula kay Attorney Zuleika Lopez. Ito, alam naman na natin, napanood na natin to, alam nyo naman. So dito na tayo mapunta. No, matapos manganib si BP Sara, testigo nagsalita na. So tignan nga natin po ito. No, sana nga no, lumabas na. O dahil talagang na ako rin kahit ako na hindi ko naman kamag-anak sila BP Sara pero alam naman natin kasi eto katulad ko hindi ko kamag-anak sila. Bakit ko ba sila pinagtatanggol? Bakit ko sila minahal na parang kamag-anak namin or kadugo? Kasi nga eto yan sila lang yung nagmalasakit sa bayan. Sila lang yung gumawa ng kabutihan din dito para sa bayan. Sa lahat ng mga dumaan na mga presidente dito sa edad kong to, Duterte lang talaga ang naramdaman kong may malasakit sa bayan. Yung mga una, pasensyahan tayo pero wala talaga akong nakita sa kanila. Yun siguro naging way para suportahan ko, ipaglabang ko, suportahan ko kung ano yung hadikain na ginagawa ng mga Duterte para sa ikakabuti ng bayan natin. Yun yung talagang isa sa mga nagpupusyakin na hanggang ngayon nandito pa rin ako para sumuporta sa kanila. So siguro kayo din ganun at ang aking mga kasamahan dito sa Banatero. So panoorin na natin to Matapos lumabas ang kwentong pinagplanuhan ang pagpapapatay sa kanya, BP Sara may kinumpirma. Isang taga Davao kinumpirma ang pangyayari at nangyaring panganib sa buhay ni BP Sara Duterte. So panoorin natin. Noong ang buhay ko ang minsang nanganib, wala kayong pakialam. Nang magbabala ako sa Pangulo at sa mga kamag-anak nito, tila bakit nagulo ang pamahalaan. Sa isang ambush interview, kinumpirma na ni Vice President Sara Duterte na totoo ang balitang minsan na siyang sinubukang i-assassinate ng security personnel na galing mismo sa Pangulo na pakiwari gusto siyang mawala sa mundo. Ngunit bakit raw tahimik dito ang gobyerno? Yun nga yung pinaka dyan Yan yung isa siguro sa mga dahilan Kasi isipin mo maigi ang presidente, kapakanan pinapangalagaan niya rin. Katulad nung ginawa ni PRRD. Diba? Maraming gustong i-impeach si Leni Robredo. Pero hindi pumayag si PRRD. Kahit na palaging binubueltahan, palaging sinisiraan ni Leni Robredo or nung mga pinklawan etong si PRRD nung panahon na naging presidente siya ng Pilipinas. Hindi niya yung ginawa dahil una-una may respeto siya at pangalawa, ang katwiran nga ni PRRD, binoto yan ng taong bayan kaya hayaan natin, wag natin siyang i-impeach. Hindi tayo magdidesisyon yan kundi ang taong bayan. Tignan yung pagmamalasakit ni PRRD sa kanyang vice presidente na hindi natin nakikita kay Marcos ngayon. Inikatiting na pag-aalala, wala nga Ang masaklap pa nito, galing pa sa Malacanang, yung gustong pumatay kay BP Sara. Di umano. Nakakatakot nga naman to. Tapos ngayon, tinanggalan siya ng security. Pinalit ngayon naman, hindi pala tinanggalan, binawasan. Nung binawasan siya, ngayon naman, tinanggal lahat ng mga luma niyang mga security personnel. Pinalitan ng 24 PNP na galing sa Malacanang. So asan pa ang asan ng
seguridad, asan ng pagiging ligtas sa buhay ni VP Sara? Kung alam naman natin na magkagalit sila eh. Tapos lalagyan mo ng security na manggagaling sa iyo mismo. So ano iisipin namin mga Pilipino? So iisipin namin na talagang pinagpaplanuhan nyo ang buhay ni Vice President Sara Duterte. Yun na talaga yun, di ba? So tuloy natin. Nagimbal ang maraming tao sa naging revelasyon ni Vice President Sara Duterte kung saan tila marami sa mga Pilipino ang naniniwala ngayon na hindi sasabihin ni Vice President Sara Duterte at babalaan sina Pangulong Bongbong Marcos, House Speaker Martin Romualdez, maging ang First Lady na si Liza Araneta na kapag may nangyari sa kanya, isusunod niya silang lahat. Nilinaw ni VP Sara na hindi dapat unfair treatment ang ginagawa ng National Security Council nang sabihin nito ang kanyang babala sa ilang mga matataas na opisyalis ng pamahalaan. Na kapag may nangyari sa kanyang buhay, wala siyang dalawang isip na isusunod ang mga taong posibleng nasa likod ng balak siyang ipasassinate ng mismong security na galing sa Pangulo. Ilan pa sa kanila ang nanindigan na tama ang sinabi ni VP Sara dahil totoo naman na hindi lang Pangulo ang nangangaribang buhay, lalo't maging si VP Sara na tiyak kinatatakutan ng mga ganit sa kapangyarihan. Dahil dito, isang taga Davao ang buong nagsiwalat ng kwento ng nasaksihan nito ang totoong nangyari kung saan bago ang kaarawan ni VP Sara, sinubukan siyang patayin ng sariling security personnel na inassigned o galing mismo sa opisina ng Pangulo. Kaya't hindi raw nagbibiro ang Vice Presidente sa kanyang mga naging babala kay President Marcos Jr., First Lady Liza Araneta at House Speaker Martin Romualdez dahil bukod na sila lang di umano ang posibleng nasa likod ng tangkang pag-assassinate sa kanya. Hindi raw napapabiro ang Vice Presidente lalo't minsan lang nilang nakitang muling magalit ang former alkalde ng Davao dahil ang kanyang galit ay may pinagmumulan at hindi pawang kasinungalingan. Ang mga ebidensyang ilalabas ni VP Sara sa mga susunod na panahon ang siyang magpapatotoo na hindi imbento ang kwentong muntik na siyang ipapatay ng security personnel na galing mismo sa opisina ng Pangulo. Panoorin yung full video. Hindi ko ako sa pinpoint question. Kasi hindi ako nakot, Sara. Pag-threat sa'yo, Word natin ito, panoorin natin yung sinabi ng ano. wala. Pag-threat sa kanila, national security. Ng isa sa mga kanyang mga security guard na inassign from the office of Malacanang. Pero yung mga katanungan yan ay hindi pa po sinagot at hindi pa po yan inilabas ni VP Sara. At iilan lamang kami ang nakakaalam dyan na mayroong informasyon na minsan natakot ako kagabi kaya hindi ako nakatulog dahil kung meron siyang first attempt na ginawa kay Inday, kaya naglabas si Inday ng ganong statement na pwede nila gawin sa kanya ito, pwede lang gawin kung sino-sino yung mga taong involved kasi nangyari na nga po yung first attempt. So sana we will pray everybody na hindi mangyayari yung ginawa nila sa first attempt. And Grabe, no? Nga pala, salamat kay Showbiz Fanatics, ha? Grabe yan, no? Sino kaya tong lalaking to? Lalaki ba to? Sorry, ha? Panoorin nga natin. Davao City po ako, no? May times ko na po nakasama si Dr. Lorraine at saka sila ni Harry Roque sa ating mga rally. So nakita ko, wala pa po akong tulog hanggang ngayon. It's because doon sa information na ibinato sa akin ng Office of the Vice President na nandoon na po sila sa harap ng batasan kagabi. So for me, bilang taga Davao, naiintindihan ko at natakot ako sa emotion ni VP Sara kanina. Sa tagal na panahon, hindi po siya nagsasalita ng mga ganyan. Hindi ko po nakita si VP Sara na ganun siya kagalit. Yung lahat ng emotion at lahat ng galit niya inilabas niya kagabi at kanina doon sa kanyang mga interview. The last time and the first time na nakita ko si Inday Sara sa ganyang situation, that was the moment nung merong binimoli sa amin sa Davao City
na galit si Inday Sara at sinuntok niya ito. At ito din ang ginamit. So, sa madaling salita, no, yung mga sinabi ni VP Sara mapatungkol sa tangkang pagpatay or tangkang pagpatay sa kanya, ay ito ay talagang hindi na talaga biro. Ito ay 100% na totoo dahil ni minsan hindi, kahit naman din ako no, ang pinaka last kong nakitang seryoso at nagalit talaga si VP Sara, yung natatandaan niyo yung sinapak niya yung sheriff, di ba? Yun. At ngayon na lang yung pinakahuli. So sa madaling salita, totoo lahat ng sinasabi at ito ang aabangan natin. Kailan kaya ilalabas ni VP Sara or kailan kaya papangalanan ni VP Sara yung taong nagtangka sa buhay niya? At dapat magsalita yun. Dapat tumistigo yun. At dapat magsalita yun kung sino yung nagutos sa kanya para tapusin si VP Sara Duterte. So sa madaling salita, no, grabe talaga. Ay, no, kahit ako nanggigigil ako. Tangina, yun pa yung sinukli nyo sa tao, no? Sa likod ng magagandang ginawa ni PRRD dito sa Pilipinas. Diba, pulis yun? Sa likod ng magagandang ginawa ni PRRD sa kapulisan, sa kasunduluhan, sa bawat Pilipino, at dito sa bansa natin, biro nyo, ang ibabalik nyo sa kanila ay ganito. Hindi ko nilalahat May ilan pa naman dyan na hanggang ngayon kinakasuklaman ng mga Duterte. Pero isipin nyo maigi. Sa likod ng magagandang ginawa ng mga Duterte dito sa Pilipinas, ito pa yung isusukuli natin sa kanila. Batikusin, walang yain, at ang pinakamalapit pa rito itong ipapatay pa sila. Diba? Grabe na talaga, sukdulan na ang kahayupan ng mga anti-Duterte, no? Sukdulan na yung kahayupan na ginagawa nila sa mga Duterte. Diyos na lang talaga ang bahala sa inyong mga hayop kayo. Tanong, gigil ako Bigay mo nga sa akin, VP Sara, yung sumaksak sa'yo. Ako papatay niya, puta ka naman. Gago! Sorry. Gigil ako Ay. So yung mga banateros, mga kabiyaya, nung may kukomento nyo sa mga napanood yung video, alam ko na high blood din kayo. Comment nyo lang po dyan sa baba. Siyempre, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. Pakipindot na lang din po yung bell button para lagi tayo updated sa ating mga video araw-araw. At mega live shoutout sa lahat ng OFW, Hero Abroad, sa ating mga senior citizen, at sa lahat ng patuloy na sumusubaybay kay Jay Guevara at sa lahat ng Banateros Brothers. At ako yung nagpapasalamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta at nagbibigay ng tulong or pagkain sa ating mga kababayan na nandun ngayon sa EDSA para suportahan ng ating future president na si Inday Sara Duterte at ang mga Duterte. Maraming salamat po. Diyos na po ang bahala na magbalik sa kabutihang ginagawa niyo. So yun, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Ingat kayo palaging. God bless and peace and bye-bye. Yan ang Banateros, walang inuurungan. Pag tama palakpakan, pag mali ay babanatan. Yan ang Banateros, boses ng ordinaryong Pilipino. Banateros ay walang makakaawan, walang inuurungan. Banateros ay tinutulungan.